buksan natin ang packaging. So ang dami pala nito. So dito tayo sa gaya ng sinabi ko, ito ay open back design. So medyo may pagkakaiba sa open back sa close back, lalo na sa sound stage. So ito na nga yung sa box. Yung boring stuff, user's manual, ito yung earphone natin. So hopefully gana siya. So ito ang nasa laman. Wala na ibang accessories. So ito medyo okay pa ang pads niya. Okay ang pads niya. So don't worry if damage yung pads niya. Meron pa akong available na pads katulad nito na Yaxi pads color yellow. So it's okay. Sa tingin ko naman hindi na maaari nating hindi na natin palitan gawa ng okay pa ang pads na ito. So based on sa sinabi ng packaging, ito ay merong 1.2 meter na cable length. Yan nga guys, maganda. So meron din siyang vent, clip design. So I think movable beads to. Depends sa reference ng tenga. So ito guys, clip na to, it depends sa position o sa laki ng tenga. Pwede mo siyang i-bend as per your feet ng tenga mo na kung saan ka comfortable. So ito yung tali, wala nang ibang sa box, ito lang. So meron siyang wala siyang mic. Okay, so meron siyang 3.5 mm na TRS. So walang mic. So santabi muna natin ito. Inspect natin kung merong damage, kasi last time na bumili ako ng Koss medyo yung cable niya is damage na, gawa ng old stock siya. So ito medyo okay to kasi bagong stock to, bagong model. So nakikita, pwede na rin natin to for the future. Pwede natin siyang i-modes ng MMCX. So mas maganda siguro kasi guys, based sa experience ko,
doon sa stock cable ng Koss Pro, may huge difference pag na-merge mo siya ng cable. So napalitan ko siya ng cable. First, ang ginawa ko is pinalitan ko siya ng yung stock cable niya, gawa ng sira. So nilagyan ko siya ng silver plated na cable na para ipalit doon sa lumang cable niya. So pwede nyong gawin kung marunong kayo mag DIY ng mga cable. So ito, isa na to yung cable na unang ginamit ko, pero gawa ng namods ko na siya ng MMCX, at saka meron akong mga cable na sa mga ibang IEM ko. So para magamit ko naman yung cable na pinalit ko dati, namods ko na rin yung earphone ko na Sony. Ito yung mga I think 20s 2006 or 2008 na mga model ng mga Sony Ericsson na mga earphone. Para mapakinabangan ko, kinabit ko yung cable na to. So goods na goods tong modded na Sony earphone ko. So yan na, ito na nga yung Koss Porta. So subukan na natin kung gumagana siya. So ikabit natin sa mobile if nagana siya. So testing natin. So far so good. Kung naririnig niyo, ito yung right, yung left, gumagana siya. Testing natin. Panahong makapiling ka sa una't huling pagkakataon. Dahil ito sa Left. Goods. So gumagana siya. I think kailangan natin ng burn-in for how many hours. So sa tingin ko okay naman yung produkto natin. Ito medyo magana to sa tenga. So susubukan ko, gagawa ko ng review kung anong pinagkaiba ng Koss Pro at Koss KSC75 sa sound signature niya. So hanggang dito na lang tayo. See you sa susunod na unboxing video natin. So hanggang dito na lang tayo mga kautog.
please subscribe to my channel para sa mga susunod pa ng mga unboxing video o mga video na i-upload pa natin in the near future. So hanggang dito na lang.